Dami guys. Oh. Wala tayong ititirang sabaw dito guys. So yun o. Hello guys, good morning. What up mga katapyas? This is me boy Tapyas. And for today's video, mangingisda na naman tayo sa ilog guys. Siyempre kasama si Tatang, si Kambal, Migmig, at saka si Boy Bolitas Vlog. Siyempre supportan natin yan kasi napakalupit yan, napakaangas. Siyempre matulungin din kasi nag-ride sila. At the same time, nagcha-charity ride sila guys. So supportan natin. At siyempre hindi mawawala si si Guy Lusak. Yun. So supportan nyo si Guy Lusak kasi malupit yan guys. Sa pangingisda, sa gardening, malupit yan. Basta in terms of agriculture, malupit yan. O kaya sa mga pag-aalaga ng mga hayop, napakalupit. Guys, may napulot tayong tali ng yung sa abono. Tapos ano na lang natin, taliin natin para mas matibay kasi kailangan natin to pagka nasa gitna tayo, kung may mahuhuli tayo, dito na lang natin ilalagay kaysa naman ihagis pa natin sa gilid, no? So mabilis lang, ganyan lang. Kailangan nyo lang paghiwalayin yung dalawang dulo ng tali, yan, ganyan. Parang V. Tapos kailangan mo lang silang i-roll. Bitaw. You know, bitaw. Isa pa. Di ba? Siyempre, ito na yung dulo. Yeah! Ang ganda. Sa nakita. Yan. Di ba? Ang dami guys. Tadare. Christmas tree yan, Christmas tree. Agblay. Andun pa sila, marami pa. Basin mo na ako. You know. Dami guys. Isabag mo ulit Na? Wait. Han, isabag mo ulit ulit data mabalik? Madi. Tumakas ng taon. Nay. Ano nagwara ba? Nagdudugay ito na. Nagsabud si ating atabukol. Bili na kayo guys, tabukol. You know, dami. Oh my. Kahit mga bato guys, kahit mga buhangin, kayang karga. You know. Yun. Saan ka pa? Yan. Di ba? Okay, Mig. Galing ni Mig Lusak. Boy Bolitas. Nagboba. Sapa. Kita mo na dumala na. Taga daw. Bolitas. Ang bato. Taklay. Na? Ay silap na yan. Taklay ay. Dami guys. Woo! Sapa. Ito Christmas tree. Yan, video. Ini. Guys, wow!
Dami yung 4. Okay guys, nandito na ulit tayo sa kubo. Kasi mainit na. Bale, 4 na latag lang pero kompleto. So, marami-rami na rin. Kung gusto nyong panoorin yung yung full video guys sa pag-ingisda namin, puntahan nyo yung YouTube channel ni Boy Bolitas. Yan, makikita nyo kung paano namin nuli. Sobrang ingay namin, ang gulo. Lalo na yung pinakamatanda sa amin. Ang ingay guys. So ngayon pupuntahan natin yung mga isda doon sa gilid, nandun sa tang. Bale, nilinisan ulit yung hinukay nating bukal. Bukal. Nilinisan natin yung mga yung mga isda doon. Guys, tingnan niyo kung gaano kainit dito. Yan. Yung anino ko, halos halos mapakan ko na yung ulo. Napakan ko na. Yan. Tirik na tirik yung araw. Yan. So, nakahubad pa tayo. Yan. Kita na naman yung abs natin. Mainit-init. So nandito kami sa gilid ng ilog at lilinisan yung yung mga nahuli nating isda. Siyempre, laking tulong nitong lambat, yung dala nating in-order sa Lazada. Yung pinanghuli nating sigay. Sigay lusak ko, parang nawawalan ng pag-asa. Ito yung bukal natin. Nalinisan na yan guys. Ganda no. Siyempre, yung isda. Yan, saglit lang to guys, nahuli namin. Yan oh. Oh! Dami. Yan. Yan, ito lahat guys, mga nahuli natin. Oh. May nag-iisang tilapia. Ito yata yung pinakamalaking silap na nahuli natin. Sarap to guys. Mas bilib pa ako sa lasa nito kaysa sa tilapia kasi manamis-namis kasi to. Itong silap na yan. Lalo na pagka inihaw. Sarap. Kaya sa akin na lang yung tilapia. Sa'yo na lang. Wala kang kagaw doon. No? Shout out kay Pare Joseph. Master Joseph pala kasi napakalupit nung napakalupit ng palad mga huli ng isda. Talagang bilib na bilib ako doon. Shout out sa'yo Master Joseph. Yun. Saka kay Master Dandy Katilod. Master talaga yun. Master talaga yun. Naligo muna kami saglit kasi napakainit. Yan, nalinisan na namin lahat ng isda. So kakarga na lang natin itong timba, cauliflower. Para hindi masira. Binalot niya. Sarap. Ayos. Mamaya titikman natin guys. Pwede raw isaw-saw sa bagoong. Ayokong tikman yan. Gusto ko to. Yan. Gusto ko. 100%. Taga-ihaw po namin si Migmig. Yan. Wow, sarap. Sarap naman this. So ito yung kanin natin guys. Lilipat na naman sa plastic kasi wala tayong ibang lutuan. Hindi kagaya kahapon na meron tayong kawali. So, yan, lilipat. Timplay na natin tong alak. Bali mayroon siyang dito, mixing guide. So kung ito ay 250 ml, yan. At hinaluan mo ng 1 litrong tubig. Ito yung recommended na timpla niya. Pagka 750 ml naman na tubig, medyo manamis-namis. Pag konti, kalahating litro, yan ang matamis na timpla. So, ang gagawin natin, itong 1.5, di na lang natin ito pupunuin. Bale, itong recommended na lang yung natin. Sundin natin. Oh, sarap. Tapos yung guys, nakabilad doon. Yun yung sisigang natin. Ano yung ginagawa mo, Meg? Kumakain na yung bata, oh. Gutom na. Tamis-tamis. Yum, yum, yum. Ito yung pulutan natin guys. Ito nagibaso. Bale sitang magluluto na ng isda. Nilagyan na ng pampalasa. Tapos ito, all star pulutan. Inihaw na isda, sariwang sariwa. Ulam na natin doon. Ang dami pa dito. Favorite ni Migmig tong mangga. Matinik lang kasi, pino yung mga tinik. Yan, pinong-pino. Maya. Guys yung dinala ni
Bulitas na alak. Parang niloko tayo. Scam. Scam ano to? Lasang kape, amoy kape. Ang tamis. Kaya lang baka mamaya bagsak kami. Guys, wala nang laman yung bagong natin, so nilagyan nitang ng ano, ng tubig, you know. Ang malapit ang diskarte ng Ilocano yan. Kala kasi namin meron pa eh. Tapos nakakalimutan din namin kumuha ng ano kanina, pampasi. Di bale yung ano lang naman yan, ano lang. Mamoy mo lang yung bagong dyan. Okay na. Guys, yung sahog ng ano natin, ng isda natin ito, mustasa. Malaking daon kaya hinati na lang natin. Yan, ito na naman ako. Pulang-pula ang hipon oh. Siyempre, mustasa. Sarap yung hipon. Sarap. Sabi nila ano, nasabeng. Ay, nasabeng sa Tagalog. Hindi ko alam. Bala na kayo. Oh. Medyo kumain yung vlog mo. Guys, yung kaldero namin, tingnan nyo, may tumutulo, you know. Oh. Chipang. Ba't nawala? You know. Oh, di ba? May tumutulo. Chipang. Tinapalan na ni Gay Lusak yan, pero hindi tumalab. Naman kape mo. Kape. Hindi tumalab yung ano guys, tinapalan niya sa loob, tinapalan niya sa labas, kaso tumutulo pa rin yung tubig. Kung kanina, konti lang yung tulong ngayon. Wala tayong ititirang sabaw dito guys, so you know. Ang bilis. Diskarte. Yan, premium mo na yan, sa'yo na yan. Yo, mustasa. Mustard. Sarap niyan. Guys, mukhang maubusan tayo ng sabaw kasi lakas talaga, so ililipat na lang natin yung sabaw dun sa kabila. Nalamis mo eh. Hey! Wala. Ang gasta yan. Yeah. Iron Man daw yan, kaya hindi napapasok. Oh, lipat. Dahil kulang pa daw yung ano guys, yung inihaw, yan. Si Gay Lusak, nagdadawis. Sarap daw ng sabaw, sabi ni ano, ni Boy Bulitas. Boy Bulitas, masarap? Sarap. Mauna na daw nakakain si Migmig, you know, yung cake. Bibiyakin niya na yung cake. Oh. Kani. Talaga. Ayaw niya, iniiwasan niya talaga. Oh. Yan. Yun yung pamangkin kong ano yan. Ano yan? Hindi mahilig kumain yan guys. Kita niyo naman yung ebidensya. Kung natin ito eh. Iyo. Sarap man. Ito yung sinigang natin. Yan. Ito yung sabaw. Mas Meron pa tayong isa dito guys. Oh. Ano? Grabe, lakas ng tama. 100 proof. Guys, tingnan yung mga ulap oh. Napakaganda. Lalo yung mga ulap dun oh. Yan, yung mga maliliit na ulap na yan. Kala nyo drawing eh no? Kala ko sa ano lang, sa libro lang nakikita yung mga ganyang klaseng ulap. Ang ganda. Focus natin si si Boy Bulitas Vlog. Di ba guys, ang palang pula? Si Gay Lusak. Oh, yan. Oh. Hindi siya pulang pula kasi ano yan. Itim na itim. Saka Si Tata. Ay, dati kulay ko to. Eh, totoo mo, Gay Lusak. Ito. Kaya. Dati kulay ko to. Oh. bakit? Mestizo. Pati yung balbas mo naging kape na. Yun lang. Yun lang nga. Yun lang. Yun guys, medyo Okay, naging ang sarap. Tapos na nating inumin yung yung dalawang bote. So, kain na tayo. Yung kape. Siyempre, malamig na yung sabaw natin. Hindi ba alam, mainit na naman ang kwan. Parang ayokong kumain. Sarap. Kayo na lang yung kakain, ayokong kumain. Ayaw mo? Video ko na lang kayo. Busog ako. Buti lang may taga-video. Nagkape na kasi ako eh. Nagkape na kasi ako. Kape? Kahit din kami nagkape na, pero yung kape, Dapay ko siya, dan sa pamingan yun ko. hindi. Talo ay. Dating gawi. Yan o. Oh. Kamay-kamay lang. Kamayan restaurant. Yan, si Itong si malupit. Katatang. Yan. Si Boy Bulitas Vlog. Oh, sampulan niya kayo ng ng mustasa. Oh, nagkamay na rin. Siyempre. Siyempre Boom! Lupit. ka rin ng ano. Yan, sige. Ayan, oh. Sige, lusak. Mustasa, sampol. May hipon pa.
May nakatago pala doon. Oh, meron pa Yawa. isa. Para sa iyo. Meron tayo. O, puro kay Bulitas na yun. Yan, kailan na guys. Yan guys, kakain tayo. Joke lang yung sabi kong hindi kakain. Sa'yo naman, di na ako mabiro. Baka Tanggihan mo pa to. Baka kasi mapanaginipan ko mamayang gabi to, wala na. Ubusin lang ni Kay Lusak. Kahapon manok. Ngayon isda na naman. Isda naman. Oh, may inihaw oh. May inihaw. Inihaw. Sarap naman. Grabe, solid. Yung sabaw liquid. talaga. Hello po! Yan, ka-live pala tayo guys. Ang ganda ng ulap. So tapos na po kaming kumain. Yan, katapos din natin mag-live. Pasensya na po, naputol yung ano natin. Kasi nag-live si Boy Bolitas. Yan. Salamat po sa mga nanood at sumusuporta sa amin guys. Yan ako, kumakain pa rin ako ng ano, ng mustasa. Yan. Kapag pa rin content. Sarap. Talaga. Mustasa guys. Yung sobra nating kanin nandito, gawin na lang para kainin ng mga alaga. Tukling! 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 Pagpanin ng mga tukling nga yung pin. So maraming salamat guys sa patuloy pagsuporta sa amin. Sa aming tatlo, si Boy Bolitas Vlog, si Kay Lusak, saka kay siyempre sa akin, Boy Tapyas. Yun, maraming salamat kasi kung wala kayo, wala kami. So hanggang dito lang guys, maraming salamat, ingat.